Ayan, Garam, nilab shoutout po. Good afternoon. Maraming salamat po. Ayan, waalaikumsalam kay Kuya Edmond. Nilab shoutout din po siya dyan. Walang harang. Sige lang, sige lang. Maraming salamat po. Ayan, Happy New Year. Jonaris M, ayan, migalab shoutout kay Ate Alo din. Ayan, hello din po. Ayan, advance Happy New Year po. Hindi ko makita yung screen. Ayan, maraming salamat po sa mga nandyan. Zinaida Nebres, ayan, hello din po. Maraming salamat po sa pagpasok sa ating live. Kay Ate Guy Garcia, ayan, good afternoon. Advance Happy New Year po. Ayan, maraming salamat din po sa inyo. Kay Ate Idesa Channel, ayan, may love shoutout. Kay Amaya Garuda, Happy New Year po. May love shoutout din po. Kay Jeneline Vakay, ayan, hello din po. Maraming salamat. Good afternoon po. Ayan. So yun po, update lang din po ako kaya nag-live din po tayo. And tapos na po ng December 25 yung pabahay natin kay Nanay Aloha. Ayan, gusto kong pasalamatan lahat ng mga nagpaabot ng kanilang mga tulong. Ayan. Ate Aurea Tumaliwan, galap shoutout po sa dyan, advance Happy New Year. Ayan, magandang hapon. Kay Joby Rivera. Ayan. Maraming salamat po. Ayun, Snappy Mine. Ayan, maraming salamat. Ngalag shouting po sa iyo kay Priest Lane. Ayan, maraming salamat po. So, yun, yun nga, natapos na yung bahay ni Nanay Aloha. Nagpapasalamat po ako sa mga nagbigay ng gamit nila, sa mga nagpaabot ng tulong. Ayan. Kahit pa konti-konti, at least, 'di ba, nakabuo tayo ng isang bahay. Ayan, maraming salamat po sa mga nagpaabot po ng kanilang tulong. Kay Ate Linda Rias, and Happy New Year po. Nilab shoutout po sa lahat sa inyo. Ayan, magandang hapon. Salamat, nagparamdam ka sa live ng channel mo. Kay Gracia Mark Dinel, and Milab shoutout din po sa iyo dyan. Happy New Year, maraming salamat. Kay Gladys Dahero, ayan, maraming salamat din po. Ayan, magandang hapon and Happy New Year. Bukas na po, Happy New Year na po tayo. So, napakabilis ng panahon. Ayan, sa pagpasok ng 2022, ayan, may sisimulan na naman tayong bagong bahay. Ayan, sana matapos natin sa isang buwan. Ayan. Yung kay bahay ni Nanay Aloha, inabot yun ng isang buwan kasi yun nga, pakonti-konti lang din po kapag may ano po, nagpaabot yun. Inaano namin, hindi namin minadali kasi wala naman tayong ano yan, malaking puhunan pambahay. So sabi ko nga, bago simulan yun, sabi ko hinay-hinay lang to kasi ano, wala po tayong allowance. Priestlyn, sino daw yung biro mo? Ay, wala. Wala, biro lang yan. Wala po yan. Grace Sipada, ayan, advance. Happy New Year and Merry Christmas din po. Ayan, nandito rin si Always Smile. Ayan, Happy New Year din po sa iyo dyan, bro. Ayan, ingat-ingat po kayo. Maraming salamat.
Oo, matagal nga akong hindi nakapag-live. And kasi pag tumarating ako, hapon. Ayan, Rose Arpon, Anisieto, Miguel Absieto din po. Kay Ate Alo, Happy New Year kagapay sana lumami pakalandian. Ala, grabe kayo. And so, yan po, ayan, isa din po sa mga tumulong po sa akin sa aking pabahay. Yan si Garap SG, si Guy Garcia, ayan. Maraming salamat po. Sila po yung tumutulong din sa akin. Ayan, kaya sabi nga nila kahit pa konti-konti. Ayan, so maraming salamat dahil doon sa mga pakunting-kunting tulong po nila at saka yung ibang nagpapabot ng tulong. Ayaw sabihin yung pangalan, ipasabi yung pangalan. Maraming salamat. Ayan, sabi nga nila, yung mga konting bagay pag pinagsama-sama ay lumalaki. So yan, nakabuo tayo ng bahay ni Nanay Aloha. So, deserve naman po ni Nanay Aloha tulungan. So, nung nakaraan nga, nung ribbon cutting, doon ko lang din nalaman na si Nanay Aloha pala ay may pangatlong anak na nandun sa asawa niya. Iniwan kasi siya ng asawa niya. And yun, kaya medyo ano siya, kung mapapansin nyo, parang wala siya talaga sa sa tamang pag-iisip. Oo. Sana nga ano siya ng magabayan siya. Kasi lagi kung hindi kakausapin, lagi daw yun nakatulala minsan, ganun. So, nakakalungkot na may pangatlong anak po pala siya na kinuha ng asawa niya, dinala niya. So, ang nangyari, parang naano yung bata na ayaw daw bumalik doon kay nanay. Kumbaga, parang naano yata siya na medyo iba yata yung sinasabi sa kanya. Hello, Mega Love, shout out, Kagapeng, congratulations, kasama pa rin kayo sa Unicap Advance, Happy New Year, full support pa rin kami kayo na first batch sa bahay ni Kuya. Ay daw, Mega Love, shout out po, maraming salamat po. Ayan, ako nga po na ano po tayo doon sa sa Unicap, ayan, United Kalinga Partners. And yan, sana ngayong 2022 wala nang gulo. Ayan, sana masunod ng mga iba pang kalingap yung mga rules ni Kuya. Rose Anisha, Arpon Anisha, maraming salamat sa patamsak. Makikinig lang ako kagapay. Maraming salamat po kay Garcia. Supportan din po natin. Very supportive po yan. And si Ate Alo. Ayan, maraming salamat. Ate Alo, thank you. Binuking ka nila. Kaya nga, binubuking ako ng mga ninanay. Jennifer Stordivan, Happy New Year din po. Ayan, maraming salamat. Sana ngayong 2022 ay lahat tayo pagpalain ng Diyos, maging maswerte sa atin tong 2022. Ayan. Josephine Laher, ayan, good afternoon din po. Miguel shout po sa inyo. And Happy New Year. Ayan. Diamond Catcher, hello kagapay at sa lahat dito. Ayan, maraming salamat po Diamond Catcher. Thank you rin po. Ayan. Kay Ate Gay Garcia. Ayan. Mar Aguilar, ayan, hello din po. Miguel Love shoutout po sa dyan, Mar Aguilar. Kay Estrella Torado, Miguel Love shoutout din po. And kay Ning Nasani, ayan, Miguel Love shoutout po sa dyan, kapatid. Ayan, sa mga hindi ko po nare-replyan sa mga nagko-comment sa video ko. Pasensya po, ayan. Medyo mahina ngayon yung reply ko kasi isa lang po yung nawala na yung isang cellphone ko. So isa lang yung gamit ko ngayon. Saka may nagko-comment din sa mga FB. So kung ano lang yung nakakaya ko talaga na replyan, yun nare-replyan ko. Oo, parang na-brainwash siya Ate Priest.
Ayaw daw niyang bumalik doon. Pero karapatan pa rin ng nanay yon kasi nasa murang edad pa yung bata. Dapat sa nanay talaga yung sana matulungan po siya ng DSWD paano niya mabawi yung anak niya. Kasi yun din po yung parang kaya lagi siyang tulala. Merlin Montero, Miguel Abshoro din po sir dyan. Ayan, nandito rin po ang aming kaibigan, si Vance TV Official. Ayan, so pakisuportahan din po siya. Ayan, kasamahan din po namin yan sa, kaibigan namin ni Mons, dyan sa Cavite. Sam Cortez, Miguel Abshoro po sir dyan. Maraming salamat po. Lahat na first batch subs ko, ayan. Opo, at Zinaida Nebres, ayan, Miguel Abshoro din po sir dyan. Ria Olarte, ayan, Miguel Abshoro po sir dyan, kapatid Ria Olarte. Thank you. And ang aming sekretary, Ria Olarte. Sagap pa sila Kalampitos at Sagap kasama pa ba? Di kasi ako nakapanood ng live ni Kuya Bal. Ayan, si Kalampitos po kasama po. Yung kanina, yung binanggit po ni Kuya Bal kanina, yun po yung mga kailangan ng financial support kasi maliliit pa daw yung sinasahod yun. Yung iba naman sila Nathan, kasali naman talaga sila, nakasalihan sila, so pero hindi sila kasali doon sa kailangan ng financial support. Ayan, para maliwanag po. Ayan, Tuna 21, may love shoutout din po sa dyan. Maraming salamat. Thank you. Ayan, malapit na magkita si Ria Olarte at saka yung si Tarzan. Ayan, Free and Kingston, may love shoutout po sa dyan. Happy Merry Christmas and advance Happy New Year po. Ayan, maraming salamat po Free and Kingston. Thank you at nananatili pa rin na ang kanyang pa-member sa atin. Maraming salamat. And di ka sumama kinabibang sa Tagaytay kahapon. Ay, hindi pa ako nakasama kasi nag-ano po sila nung umaga, nag-ano sa akin si Joey. So hindi na ako makahabol nun. Ikaw din mag-ingat. Ayan, kay Blur Sunset Arcade Lodge, Miguel Abshoro po sa dyan. Kay Roda Official, ayan, isa din po siya sa Unicap members. Supportahan po natin ang aking kapatid Roda Official. Thank you po. Evelyn Macmac, ayan dyan, andito rin po si Tita Evelyn Macmac, Miguel Abshoro po sa dyan. Mr. Ron, ayan si Mr. Ron Official. Yan po si Aaron Taganahan po, sa mga hindi pa po nakakakilala kay Mr. Ron Official. Siya po yung pangilan na ba, pangatlong yata na channel ni Aaron. Yan po siya, supportahan po natin. Ang kasama namin po sa Unicap. Ayan. Si Rick Rason, ayan, Happy New Year po sa dyan, Rick Jason. Ayan, Miguel Abshoro po sa dyan, magandang hapon. Parang yun nga, parang may kaya naman po yung kaya hindi siguro sinali. Ayan. Si Sagap TV hindi rin nabanggit ang name niya. Si Sagap, mag-aantay pa tayo kasi parang may under process pa si Sagap. Ayan. Hello Ading, ayan, Ate Meli Castro Nuevo, Miguel Abshoro po sa dyan, Happy New Year. Ayan, happy ako para sa iyo Kagapay kasi kasali ka pa sa Unicap. And marami ding iba nagtatanong, yung iba kasi hindi yata napanood lahat.
Nagtatanong din kung bakit hindi daw kasali si Raid. Nasa ano po sila si Raid. Basta huwag kayong mag-alala, si Raid po ay ano po yan, kasali po siya sa officer. And kay Andy Mudar, ang aking kaibigan, kapatid, Miguel shoutout po sa iyo dyan. Salam din po sa iyo. Dabing ng Davao, ayan, isa din po siya sa Unica. Ayan, Miguel shoutout po sa iyo. Kapatid, Dabing ng Davao, ayan, supportan niyo po si Madam Dabing ng Davao. Miguel shoutout po sa iyo dyan. Kay Idna Lolita, hello Darius, musta ka na? Ayan, okay lang din po ako. Maraming salamat. Yan, pang third na to ni ano ni Aaron. Wala. Hindi ka na makabigay ng jacket dito. Napi ako kagapay kasi mga batsuan kasama pa din, pero si Sagap yata nabanggit. Si Sagap po, ayan, under ano po siya. Malay niyo bukas kasi hindi pa naman talaga nailabas. Ayan. Yung inano talaga ni Kuya doon, yung first na ano pa. Marami pang ano diyan, parang may inaano pa si Kuya, sinasala pa. So, antay lang tayo. Wag muna natin sabihin ito, bakit ganito. Kasi may madadagdag pa yan na medyo inaano pa yan ni Kuya. Kung baga, yung isa, parang pasabog na yun. Emelita Sumakaw, ayan, Merry Christmas din po sa iyo dyan, advance, Happy New Year. Ayan, maraming salamat sa iyo dyan. Kay Love Chin de la Piña Tagon, Miguel shoutout din po sa iyo dyan. Kay Luida Nagasawa, Miguel shoutout po. Ayan, hindi ko mabigyan ng jacket si Ron. Bakit hindi walang lumalabas sa ano? Kay Angie Tagaka, ayan, Miguel shoutout din po sa iyo dyan. Maraming salamat po. Ayan, so yun nga, pati ako na nagpa-pray din po na sana itong bagong bagong grupo na binuo ni Kuya ay sana wala na pong maging bangayan, wala na pong maging issue, para tuloy-tuloy na po tayo sa ating mga adhikain at hindi maging magulo ulit. Rodic Magana TV, Miguel shoutout din po sa dyan. Happy New Year. Kay Joseph Tenorio Vlog, ayan, si Kasado po yan. Ayan, supportan niyo po. Kay Juicy Divira, ayan, Happy New Year din po. God bless din po sa dyan. Maraming salamat. And so, yun po mga kagapay, mga Kalingap, Unicap. Kalingap pa rin. Ngayong 2022, ayun, sisimulan din po natin yung pabahay natin kay Tatay Junicio. Nandun na po, may na po doon, mga pang-poste. Ayan, may nagbigay na po ng anim na semento. Ayan, maraming salamat po. Ayan, unti-unti din po natin yung bahay ni Tatay Junicio. Si Tatay Junicio po, yun po yung mahaba na comment sa baba, bro. Ayan, Idna Lolita, Miguel shout out. Ayan, thank you po. Ay, si Kernel, wala din po. Antay na lang natin. Kasi hindi pa yan, alam ko may madadagdag pa dyan. Emilita Sumako, si Mr. Ron, siya po si Aaron Taganahan. Yung dati rin, Moto Air Channel. Ayan, yung Kalingap members po. Yan, si Aaron Taganahan. Yan po yung pangatlong channel niya po. Supportan po natin. Yan, yung laging kasama po ni Boss Bobby.
Filonilia Rodriguez, si Bibang po ba at Joy the Great member pa rin? Opo, member pa rin po sila. At Alicia Ali, Miguel Love shoutout po kay Annalie Nepomuceno, and magandang hapon, Miguel Love shoutout din po sa dyan. Si Mons at Kiki TV nakasama din ba? Opo, Ate Estrella Torado, kasama pa rin si Cruz. Sa mga ano po namin, ang yun, si Saga pa, sa si Kernel, ayan, so parang anuhan pa siyata sila. Si Kuya Mil, wala din. Kuya Mil, kasali po si Kuya Mil. Ayan, Ate Alicia, Miguel Agsero din po sa dyan. Thank you po. Evelyn Garrido, advance Happy New Year din sa Kalam. Ayan. Lia Martiliano, Miguel Agsero din po sa dyan. Ayan, si Joseph po, ayun, may tinutulungan po siya na isang bata. Ayan, rin po yun, nag-viral. Congrats sa iyo, Joseph Tenorio. Alagaan mo yun. Superman, Miguel Love shoutout din po sa dyan. Maraming salamat. Lisa Yumol, ayan, Miguel Love shoutout. Lalin Matias, and Miguel Love shoutout din po sa dyan. Advance Happy New Year po sa inyo. Thank you po. Ayan, kahit papaano, may nagpunta sa aking live. Akala ko wala na. Kasi matagal na akong hindi nakapag-live. Ay, kay Ate Marley Guason, Miguel Love shoutout din po sa dyan. Thank you po. So, yun na nga po. Sana po supportahan nyo pa rin yung ating pangatlong pabahay, yung kay Tatay Junicio. Si Tatay Junicio po ay matanda na siyempre. And hindi na po siya makapagtrabaho gawa ng may na po siya. Asthmatic. Hindi siya makagalaw-galaw ng basta-basta kasi laging hinihingal. And yung anak po niya, yung isang anak niya, hindi rin makapagtrabaho kasi putol yung paa. Yun yung nilagyan ng paa ng kawayan. Ayan, kay Veronica Willis, kumusta ka na Kalingap? Kaagapay, sana magsama-sama kayo muli. Nila Nathan Cute, Joy the Great, Kalampitos, Alex J. Guevara at ibang pang Kalingap partners po. Ayan, sana nga po may punipun ulit kami. Ayan, thank you po, Idna Lolita. Thank you po, maraming salamat sa dikit po kay Mr. Ron. And supportahan po natin si Mr. Ron. Siya po si Aaron Taganahan. Bino ang TV, Happy New Year din po sa iyo dyan. Yung shoutout din po sa iyo dyan. And maraming salamat po. Merry Christmas po and advance Happy New Year. Bukas na po ang ating New Year. Ayan, 31 sa gabi. Countdown na po. Hindi ko may baba yung ni Madyakitan si Ron. Bakit? Hindi talaga. Walang lumalabas. Ayan, kay Lalin Matias. Miguel Love shoutout po sa dyan, kapatid. So yun, ang kagandahan din po doon sa ayan, nasaktuhan, buti na lang. At hindi pa po ako mapag-live dahil mainit pa po tayo kay Lulo YT, kaya di pa po ako nagpapakita sa mga vlog ko, hindi pa din mga live, kumukuha lang ng tempo. Talagang ka talaga niya, Aaron, yung may nangyari din kasing ganyan na bawal pa daw magpakita sa live niya or sa video. Kumbaga kasi na-screen na daw ni White yung mukha niya Yan, supportahan po pa rin natin kailangan talaga yun, sundin mo na lang yung ni Whitey kung ayaw pa niyang makita yung Abing Castro, ayan, Happy New Year din po. Miguel Love shoutout po sa'yo.
Ate Merly Montablan, Miguel Love shoutout din po sa iyo dyan. Maraming salamat. Mag-premiere muna ako kaagapay. May premiere ka? Sige, mamaya ako yung mag-ano. Ayan, supportan din po natin Garat SG. Ayan. Isa din po siyang charity vlogger. Nasa Singapore po siya. And magawa din po siya ng paraan para matulong. So, marami po siyang natutulungan sa Tacloban, sa Batangas, and supportan din po natin. Kahit siya naman tayo, pwede pa rin tayong tumulong sa ating mga kababayan. Opo, tama po si Superman. Oo, wag ka munang magpakita. Kasi ganun, may ganyan din yung kaibigan ko dati. Mas malala pa yun Ron, kasi pang 5 channel niya yun. Tapos hindi siya hanggang tumigil na lang. Tumigil na talaga siya kasi naka 5 beses na siyang hindi nawawala yung channel niya. Ayan, Ate Marley, and Miguel Love shoutout po. Beautiful Life. Ayan, Miguel Love shoutout po sa iyo dyan. Beautiful Life. Kumusta? Humisilia Princess Aquina. Ayan, good PM po sa Kagapay. Saan ka ngayon pala? Advance Happy New Year. Andito po ako ngayon sa Manila. Caloocan po. Ayan, Miguel Love shoutout din po sa iyo dyan. Advance Happy New Year. Ayan, Angie Tagaka. Ayan, ayaw nga po pala sa babalik ulit dito si Kuya Bal kasi punta sila ng Baguio. Ay, sama ako ng Ilocos. Punta daw sila ng Ilocos. Tsaka pupunta siya sa sa may ulit babalik sila ng Antipolo kasi yung pinabahan din ni Kuya Bal kay po yun na kay Edward T. Yun yung pinuntahan namin dun sa pasok pa rin siya si Jomart. Nandun si Jomart. Sama ka ng Baguio. Kaya nga Grace kasi pag pumunta talaga sila doon, sasama ako, ipaglalaban ko yan. Hindi kasi one of my dream na lugar na mapuntahan ko talaga is Baguio. Yan, sana makarating ako ng Baguio. So, malay nyo. Sana isama tayo ni Kuya Bal, no? Ayan, yun din yung ito, ang isa din sa mga benefits ng kung kasali ka sa Unicap ay makakasama ka sa mga gala nila Kuya Bal kung pupunta sila ng Davao. Tapos 20% po sa Coffee Main. Yan, ay 20% sa Coffee Main. Yan po yung mga isa sa mga benefits ng isang Unicap. Makakasama ka pa sa Baguio Kaagapay. Ayan, basta pag andito si Kuya Bal, punta pa rin tayo. Ayan, sama tayo ng Ilocos. Si Jomart, kasali po siya si Jomart. Ayan, alam naman natin na marami ding sa kanya, nagalit dun sa mga nangyari. So ako, wala po akong masabi. Siyempre si Kuya Bal pa rin yung sa kanya. So ayan lang natin, respect na lang, kasi alam ko marami na akong nakitang comment dun sa sa mga video ba't daw nasali si Jomart na gumawa daw ng issue. Ayan, so lang din, siyempre si Kuya Bal, wala na po tayong dyan. Supportahan din natin. Respect na lang natin yung yung desisyon ni Kuya.
Jennifer Itaw, ayan, good afternoon po kapatid, watching from Tabuk, Saudi. Keep safe po always and advance Happy New Year po. God bless po sa inyo. Ayan, maraming salamat po. Thank you. Advance Happy New Year din po sa inyo. Ayan. So, sana din sa mga nakagawa man ng ano dyan, kasalanan, sana maging aral na to, lesson learned na natin na noon pa man din ay sinasabi ni Kuya Bal na wag nang sumali sa ano sa mga issue. Kasi okay lang din naman maano ka, mabas ka. Pag hindi mo na yan pinapansin, makakalimutan ka rin ng buzzer mo. Yan. So tahimik ka lang, at least yung pagtulong mo ay wala kang naapakan na tao. Ingat sa bahay mo para sa Lolo Whitey, di ka mapansin. Ayan, tama. Saan ka ngayon kagapay? Andito pa ako sa Caloocan. Sa'yo din kagapay, salute ako sa'yo sa dami ng nagbasa sa'yo, hindi mo sila binigyan ng oras. Tama yan, laban lang, tuloy lang ang adikain. Oo, kasi pag may buzzer ka talaga, kasi ako original buzzer ako eh. Pag pinapansin mo yan, lalo silang nag-iingay. Pag hindi mo yan pinansin, 1, 2, 3, wala yan. Titigilan ka. Give Jumart a chance kasi yun ang decision ni Kuya Bal. Tama. Respect na lang natin yung ni Kuya Bal. Ayan. Malay nyo, marami namang second chance. Ayan. Tsaka hindi rin natin alam yung tunay talaga na mga naganap, mga nangyari. Kasi ano ba yan? Wala po tayo dun sa lugar. Ayan. Basta yung alam nyo na lang po na hindi healthy or nakakasira sa grupo, kayo na po yung mag-adjust. Huwag nyo nang suportahan. Kung alam nyo nakakasira sa grupo, yun na lang po siguro yung masasabi ko lang din. Happy New Year. Congrats sa'yo, kasama ka na sa team Dalingap. Ate M, Sari-Sari Vlog, Miguel Love shoutout po sa dyan. Happy New Year. And nandito rin si Mami Jo. Miguel Love shoutout sa iyo, Mami Jo. Ayan, supportan din po natin ang ating Mami Jo. Ayan. Biktima lang si Jersey, kinagat niya yung issue, nag-viral tuloy. Ayan. Saka minsan din gano'n din, minsan nagiging ka rin pag maganda rin yung may nangyayaring ganyan kasi diyan ka rin nadidevelop diyan ka nag-grow up. Kasi pag wala din masyadong napuna sa iyo akala nila perfecto ka na. Ang mahirap doon kung sa bandang huli ka na sa bandang huli ka mababas. At least dito medyo alam na natin saan tayo mag-adjust kay sa isang tao, kung saan tayo anong tawag dito, yun parang kumbaga medyo nababasa mo na yung ugali niya. Yun yung maganda rin, at least maganda na rin kung nagkasalaman yung isang tao, alam na natin kung saan din yung kahinaan niya. So, yun. Basta dapat din ka lang, mag-focus ka lang. Focus. Ang mahirap din kasi pag pag nasira yung tiwala ng isang tao sa iyo, yun yung mahirap. Hindi kasi ang hirap ibalik po yung isang tiwala. Oo, maganda doon, dapat hanggang sa Ilocos Norte kayo makarating sa bayan ni BBM. Yan, doon daw sila sa Ilocos pupunta.
Oo, napaka-ano po talaga, napakalawak po ng pag-uunawa po ni Kuya. And maraming salamat po sa mga nandiyan. Thank you po. Ron Official, laban lang, wag susuko sa ano pang pagsubok sa'yo ni Lolo at tuloy lang ang buhay. Tama po yan. Yung kaibigan ko, hindi na talaga nakaya, 5 beses na siyang ano. Ayun, sumuko na rin siyang mag-white tea. Maganda doon, dapat hanggang sa Ilocos Norte. Ayan, nabasa ko pala. And Mami Jo, ayan, Miguel love shoutout din po sa dyan, Mami Jo. And kay Norlove Mind Ko, ayan, ang Kuwait. Miguel love shoutout po sa dyan. Thank you po. Oo, tama. Pag may nagbas, ayan, sabihan mo na lang ng God bless you. Ayan. Yung nagbas sa akin dati, hindi ko siya binabas pero nanonood ako sa live niya. 'Di ba? Si Kalampitos, kasama pa rin po si Kalampitos. And opo, maraming salamat po sa may mga trabaho na nakikinig, naka-BJ. Maraming salamat po sa inyo. Thank you po. Ayun, and again, maraming salamat sa sumusuporta po sa Kaagapay at sa buong Team Kalingap po. And doon po sa mga tumulong po sa aking pabahay, ayan, maraming salamat po sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isahin kasi sobrang dami po. Ayan. Nagpapasalamat din po ako doon sa mga carpenters natin kasi yung pong nag-ano po doon, gumawa po ng bahay ay bayanihan lang po yun. Yung iba salitan lang pag may time, ganun. Kaya matagal yun natapos kasi wala talagang nakatoka doon na siya na yung maggagawa ng bahay. Pinag-anuhan lang namin talaga yun na yung available po na mga doon, volunteer po yung nagpagawa doon. Yun, maraming salamat po sa inyo and syempre doon po kay Kapitan Larry Ubaldo Jr. Ayan, thank you po sa paghahatid po ng mga materyales. Ayan, and doon kay Kapitana din po, ayan, siya po yung humahawak ng ating feeding program sa Isabela at nandun din po siya sa ribbon cutting. Maraming salamat po. Ayan. Pag may negative comment, sabihan nyo na bless your soul. Ayan, tama po yan. Si Erwin nga, ginawa nila pa ng issue. Ayan, naano ko nga yan sa Ayan, Mami Jo, ayun, karipa ka na rin. Ayan, Mami Jo, ayan, congrats din sa'yo. Isa din po palang karepa, si Mami Jo. Parang kapera lang karepa. Parang si Bus Karepa lang. Ayan, presidente po ng Karepa, si Sangkay. Evelyn Garrido, ayun, hindi po ako nakaano kasi nag-chat sa akin si Joey. Late na, mahirap nang makahabol. Kasi monumento ako. Tapos, pagpupunta ka ng Cavite, galing ka dito. Kung alis ka dito ng alas 10, darating ka doon, gabi na. Wala po kasi tayong service kaya kailangan commuters tayo. Ang layo niyang ng Cavite. Hindi naman kasi malayo, kaso lang yung traffic. Yan. Monumento, papunta ka ng PTEX, aabutin ka na ng 3 oras. Tapos pipila ka sa PTEX. Ang tagal. Tama. Yun. Billy Ayop, ayan, Miguel, shoutout po sa dyan kapatid. Ayan. Yan po, supportan din po natin Billy Ayop. Isa din po siya sa Unicap. Ayan.
kalungkot po kasi na ano po siya. Imbis na mag-vlog siya nung ano kasi mamimigay ng ayuda na naano pala si Billy Ayop na disgrasya. So, yan sa mga kasamahan ko po na lalo na yung mga nagmumotor. Ayan, ingat-ingat po tayo kasi minsan kahit tayo yung nag-iingat, yung iba kasing mga sasakyan, motor, ayun, minsan sila din yung nagiging cause na nadidisgrasya tayo. Yung minsan ikaw yung mababangga ka niya, ganun, di ba? Kahit ikaw naman nag-iingat, pero yung nakasunod sa'yo nagpapatakbo ng mabilis, di ba? Tapos nabangga ka, di ba? Oo, si Edison Butete nga na hindi nakarating sa DAET pero pinakita niya ang support niya noon sa Manila si Kuya Bal pero binigyan siya ng importansya ni Kuya Bal. Ayan. Oo nga po. Si si Mr. Butete, matagal na yan pupunta ng DAET, matutuloy sana siya kaso nung siyempre nung pandemic, sino yung kasasabayan ni Edison? Si yata yun, Kuya Mil yata? Or basta, kaso yun, parang sa yata siya sa anti-gin, naharang siya. Ayan, congrats sa lahat ng pumasok sa Karepa. Ayan, ang Kalingap Reactors Partners. Ayan. Ready ka ng jacket mo kagapay kasi malamig doon. Tama, respect na lang kung ano yung decision ni Kuya Bal. Ikaw huwag kang pasaway. Happy New Year. Ayan po. Wala akong jacket Ate Grace. Ayan, may new upload po si Mr. Ron Official. Andyan po yung link niya. Pwede nyo pong bisitahin. Ayan, supportahan nyo po. Si Mami Jo, abangan ko sila sa Ilocos sa January. Ay, Mami Jo, sige po. Sana makasama ko para mag-meet din tayo. Tama. Laging mapagkumbaba. Aaron Road to 7K ka na. Sana tuloy-tuloy na yan. Ayan, yan nga po. Sana hindi na po siya maano kasi mahirap din sa pakiramdam yung pinaghirapan mo yung channel mo tapos biglang papalawin ni Lolo. Herminia Pons, mega love shoutout po sa iyo dyan. Advance Happy New Year kay Jolina Gapusan. Ayan, maraming salamat po kay Jolina Gapusan. Happy New Year din po sa iyo dyan. Sana po sa 2022 ay swerte naman po ang parating sa atin. Ayan. Sofia Bronyosa, mega shoutout din po sa iyo dyan and advance Happy New Year. God bless po sa inyo. Thank you po. Ayan, si Billy Ayop din po, supportahan nyo rin po. Ayan. Sa mga hindi pa po nakakakilala kay Billy Ayop, ang napakasipag na babae. Ayan. Billy Ayop po, supportahan po natin. Pamangkin po yan ni Kuya Bal na nasa Davao. Sana makasama ako pag pumunta sila Kuya Bal sa Davao. Ayan. Galing mo kagapay, tunay ka na kalingap. Luzon, Visayas ang paglingap mo. Ayan. Maraming salamat po, Evelyn Garriedo. Ayan, thank you po. Hi kagapay, salamat sa lahat-lahat. Ayan, ayan po yung taga-video ko sa Isabela, si Kagapay SP Bikers Vlog. Ayan. Po yan, si Robinson. O diba? Robinson po yung pangalan niya. Parang anak yata siya yata yung may-ari ng Robinson. Siya po yung taga-video ko po dyan sa Isabela. Tsaka tatlo sila.
yung si Charmaine Alcon at saka si John Ray. Pag may trabaho Robinson, yung anak po ni si John Ray po at saka si Charmaine. Minsan yung yung isa doon na nasa si Leonora Silapan, minsan siya po yung nagbibideo. Update ako mamaya sa result ng ating CT scan. Sana makadalaw din kayo. Salamat, Diyos. Ayan, supportan po natin anong oras ba kapatid Bilya Ayob. Kailan ka pupunta sa diet? Ayan, pag napunta po sila Kuya Bal dito, ayan, sama po tayo. Ayan, mag-live for a cause din kayo para sa mga biktima ng bagyo, para sa Mindanao kaagapay si KJ na ginisit mga biktima ng bagyo. Yan din yung Ate Evelyn. Kaso ngayon baka maano tayo diyan sa rules natin. May ban dyan sa Luton, sa likod ng post office, diretso na ang paliparan. Meron ba doon? Ay, hindi. Parang nawala na doon dyan sa may Luton, wala nang mga bus doon. Sige po, Jennifer, maraming salamat at malapit na rin po tayo mag-in. Ayan. Gino Channel, may live shoutout Mami Jo and Bilya Ayop. Ayan, maraming salamat po. Gino Channel, ayan. Tigi-tigi po. Congrats sa inyo mga Unicap. Ayan, maraming salamat po. Ate Meli. Kay Kuya Bal na music manok. Kay Sir Rab Aso. Sa'yo Sir Kaagaya Paibon. Ha? Ayaw nga. Kaya kanina kay Kuya Bal manok, tapos kay Rab Aso. Dati aso din sa akin eh. Hindi, may ako dito eh. May birthday ako dito. Ayan o. Ayun. Ay, saan ba? Ayan. Yan yung mga birthday ko. Pampatanggal ko sila ng stress. Ayan. Ayan, supportahan po natin mamaya Bilya Ayop po. Ayan, kay Elizabeth Blanca Official. Ayan, maraming salamat. Thank you po. Miguel love shoutout po sa dyan. And Happy New Year. Ayan, nandito rin po si Kalingap Dino. Miguel love shoutout po sa dyan, Kalingap Dino. Ayan, si Tita Rita Dicuso. Nandito rin po. Happy New Year din po sa dyan. Maraming salamat. Ayan, supportan din po natin si Ate M sa Sari Vlog. Ayan, tumutulong din po siya dyan sa may bikutan. Ayan, nandito rin po ang aking kaibigan, si Nadine's Vlog. Ayan, pwede niyo rin po silang supportahan. Galap shoutout po sa dyan, madam. Love na lang tayo. Countdown sa 22. Oo. Ayan, sana po maganda yung maging natin. 2022 natin. Ayan. At sana maging peace na, wala nang mga yan po yung dalangin ko. Ayan, sana manumbalik na yung dati na wala nang mga issue. Nag-behind ka. Oo. And maraming salamat din po. Ayan, thank you po sa mga nandito. And mga 5 minutes na lang ako yung magtatapos na rin. And may magla-live na yata si kapatid na Bilya Ayop. Ayan. Sana maging maganda yung kung mapunta kami dyan, Bilya, sa Davao. Kabalo na kaon sa imong ipanghanda kana bitaw mga mga durian. Ay, ayaw lang durian Bilya. Ay, okay na lang durian. Ayaw lang ayaw lang kay Kuya Bal, kay kuan ba yato si Kuya Bal.
bawal sa may ano, yung high blood ang durian. Angie Tagaka, ayan, live shoutout din po sa iyo dyan. Thank you po sa mga pumasok po sa ating live. Kay Risa Galyasa, mega live shoutout po sa iyo dyan. Ayan, good day sa lahat ng nandito. Ayan. Oh, lamig kayo ng durian, oy. Last December, grabe akong kauna na sa durian. At kada adlaw, kahit 3 times a day kami kumakain ng durian. Pero yung iba ayaw nila ng durian kasi mabaho daw. Pero pag nasanay po kayo sa amoy ng durian, katagalan, dun yung maano, sarap kayo ng durian. Ayan, Elizabeth Blanco official, ayan, may live shoutout po sa iyo dyan. Thank you po. Happy New Year po sa inyo dyan. Mamaya pa ako, Lods, mga 6 p.m. Daghang prutas dire at sara lang kay Kuya Bal. Oo, at sara lang kay Kuya Bal. Unta makalagtag ko ano, basta mato dira si Kuya Bal. Unta makalagtag sa Samal Island, no. Kami ba kaya ng Samal Island ay una kong mga dream. Unya makapag-vlog ko diya sa kuan. Ay, layong man din ng malalag sa kuan. Sa Rojas Boulevard. So yan po, sa mga nandyan, mga bagong pasok, yun po yung update natin ngayong araw, ngayong hapon. Yun, natapos na po yung pangalawang pabahay natin. Ang beneficiary po natin dyan sa pangalawang pabahay natin ay si Nanay Aloha. Sila po, may 3 anak po pala siya. Nung una, ngayon ko lang nalaman nung ribbon cutting kasi hindi niya sinasabi. Kasi hindi kasi siya nagsasabi ng ano niya. Kasi yun nga, may medyo kulang-kulang siya. Na-depress yata kasi yung anak niya dinala ng asawa niya. So, yun nga sabi ko, kung ako yung tatanungin, wag nang pabalikin yung asawa niya. Dapat nga maano yun kasi parang sinasaktan daw siya nung asawa niya. Ayan, sana ako kumain ng durian bata pa ako. Ayan, di ba masarap? Kailan ba ulit tayo magkita? Sana pagbalik ni Kuya Bal dito sa Manila, kita ulit tayo ha. Ayan, yun po sa January 11 daw, sa Antipolo. O, punta ka na, sugod na ito, Ems. Marilo Duca, Happy New Year din po sa iyo dyan. Maraming salamat. Thank you po. So, yun po, para sa mga yung si Nanay Aloha, kaya po namin yan pinagawa ng bahay. Kasi wala po silang, yung bahay po nila walang cover. Tapos, ang kinatakot ko, yung anak niya na babae. Maganda kaya yon, di ba? Mahirap din matulog na walang cover yung bahay niyo tapos may anak kang babae. So, alam natin, marami ngayon mapagsamantala o pati si Nanay Aloha minsan nga kahit babae pa rin yan. So naano ako doon sa kalagayan nila. Tsaka grabe yung higaan po nila ay talagang lang yung stick bamboo lang tapos wala silang mga kumot. So nilalamig po sila masyado. So, yun nga isang pinagpa-pray ko lang na sana bumalik na yung dating kalagayan ni Nanay Aloha para makagalaw siya ng maayos. Ayan, kasi hindi rin siya marunong humawak ng pera. Siguro dahil nga yun, dahil sa na-stress siya, di ba? Nancy Padua, mega love shoutout po sa iyo dyan. Happy New Year. So ayun, kahit pa paano na nagkaroon na siya ng may pintuan na bahay, may cover na bago pa.
Actually, nano ako dun sana all, ganun. May bahay akong ganun. Nabilihan din siya ng may nagbigay din ng aparador, mga kumot, at saka mga damit. May nagbigay din ng kama. So, di ba? Yun po yung the best na Christmas gift po na natanggap ni ni Nanay Aloha. Yung share po nila tapos na rin po. Ayan. So, ayan, tulungan niyo po ako. Ayan, na ipag-pray din natin na kahit pa konti-konti or padahan-dahan ay magawa din natin ang bahay ni Tatay Junicio. Ayan. Ate Merly Montablan, ayan, thank you po. Kahit pa konti-konti, at least matapos din yan. Anuin pa namin yung final na mga kulang doon sa bahay ni Tatay Junicio. Para ano rin po, magkaroon din po sila ng safety na bahay. And meron pang 41 na nandirito. Ayan, thank you po. And sa mga sa may mga FB po dyan, sana pa-support din po ng ating Facebook page. Ayan, Kaagapay pa rin. May ads na rin doon, sana wag po natin i-skip. Ayan, pwede nyo pong panoorin at i-share yung mga video natin doon. Ayan, mas mabilis i-share yung mga pangalang pabahay na natin. Ang pinakauna, yung dinahandahan ko rin po, ay pinakauna yung kay Nanay Rose, yung dun sa Quiapo. So, ayun, may bahay na sila, full package na yun, kasi pati yung anak ni Nanay ay dun na rin siya nakatira. Si Tatay, mag-isa rin po ba yan? Kasama niyo yung kasama niyo yung anak niya na tsaka may asawa din siyang may sakit. Ang hirap din gumalaw sa buhay kasi pati yung anak nila na lalaki, putol yung paa. Putol yung paa niya, Ate Aurea. Yung may bambo, yung na-upload ko dati, putol yung paa. Tapos yun, kasi si Tatay hindi na siya mapagtrabaho, pati yung asawa niya kasi may sakit. Si Tatay Junicio may asthmatic siya, hindi siya yung masyadong makapagbuhat, ganun, kasi madali siyang hingalin. Yan, kay Milda, migalab shoutout din po sa iyo dyan. Maraming salamat and Merry Christmas, Advance Happy New Year. Thank you po sa pagpasok sa ating live stream. Otto Patamar, bom dia my friend. Opo Patamar, bom dia. Nako, to? Mexicano yata to, Brazilian. Bom dia, migalap shout. Thank you for coming. Alam ko naalala ko yung nilagyan nila ng plastic yung bubong. Oo, yun yung bahay nila, yung plastic nga. Ang mahirap doon, baka tapunan nyo ng nilagyan ng plastic na yung okay sana yung makapal na plastic. Yun kasi yung yung plastic na sa lang, yung eco bag, ay hindi. Ano yung tawag doon? Trash. Yung lagyan ng basura, yun. Pag tinapunan nyo ng apoy, sunog sila. So yun po, sana po, yun, ipag-pray po natin na may mga blessings na dumating din sa kanila. Para kahit pa paano, yan, magkaroon din sila ng bahay.
Yan, walang anuman po, Ate Melda Milda, thank you po. Basta yun po, yun po yung ano ko ngayon, update ko po na yung sa ating live, ayan, kahit pa paano, after a month, natapos na rin yung bahay ni Nanay Aloha, and ngayong 2022, sisimulan na natin yung kay Tatay Junicio. Ayan, so pray lang po tayo. Sabi nga nung sabi ng iba, may nagbas kasi sa akin dati na ba't daw ako nagpabahay na hindi ko naman kaya. Sabi ko, pag gusto mo talaga, saka pag gusto mo talagang makatulong, may paraan. Saka yun, dahil din sa imbes na dapat sana sumuporta na lang siya, hindi naman po ako naghingi ng hindi po ako naghingi ng pera sa kanya. Siya pa yung nag-comment. Saka that time, hindi naman usapan namin yun about doon sa pera. Iwan ko bakit iba yung na-comment niya doon. At least po ako, hindi po ako naghihingi ng pera sa mga kilala ko, sa mga sponsor. Sila po yung yan, gusto ko pong magbigay ng konting tulong kay ganito, gano'n. Sabi ko, okay, sige, salamat. Yung mga nagpapabanggit ng pangalan, yun, sinasabi ko lang din, lalo na yung may channel din. Sabi ko, sige lang, okay lang na may Pero yung iba, yung talaga magpabanggit, ayan, maraming salamat po. Jason 23 Life, ayan, big love shoutout po sa dyan. Eugenia Lopez, good job. Ayan, maraming salamat po, Eugenia Lopez. Dumalaw sa project mo. Yun nga, Ate Aurea, kasi ang hirap pang mapasok doon, mako-quarantine ka. Mahigpit sila doon, na mako-quarantine ka talaga. So yun po, kay Dela Surias, mga Happy New Year din po sa dyan. Maraming salamat sa mga 37 na nakikinig pa dyan. Ako na po ay magpapaalam at may magla-live pa po na ibang Unicap. Ayan, sana masaputan din po natin sila. Ayan, tama. Jeng Verela, FW, ayan. Ako'y patapos na po. Ayan, thank you po. Oo. Kasi hindi rin tayo, hindi tayo papabayaan ng Diyos. Basta lagi po tayong mag-pray sa Kanya. Ayan. Yung tulong niya sa'yo, dinadaan kung saan-saan. Ayan. So, at least yung naman natin ay pagtulong talaga. Ayan. Marami din taong gustong tumulong. Ayan. So maraming salamat po. Bye-bye na po. Thank you sa mga pumasok sa ating live sa 173 na nag-thumbs up. Maraming salamat po. And Merry Christmas po sa lahat and advance Happy New Year. Sana po maganda yung pasok sa atin ng 2022. Ayan, sige po, bye-bye. Happy New Year. God bless po sa lahat.